Hi guys! V here at welcome back sa aking channel. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe ka para... So today guys, gagawa tayo ng panibagong video. At itong video na to is matagal ko nang gustong gawin pero ngayon ko lang talaga siya nagawa, ngayon lang nagka-oras. Super busy sa trabaho and sa personal life. But today, I'm gonna show you equipments, gadgets, especially those who want to start vlogging using their cell phones. So, meron tayong indoor and outdoor setup. So, sa setup na ito, lalo na pag outdoor setup, kung gusto mo mag-vlog sa labas, like gusto mo i-vlog yung daily life mo, or pag may event at gusto mo mag-vlog, ito yung mga kakailanganin mo. So guys, ito mga ipapakita ko sa inyo mga equipments. Mabibili nyo to sa Lazada or sa Shopee. Again guys, no need to worry. I'm gonna be linking down below kung saan ko siya nabili lahat, tsaka yung prices. First, you need to have at least dalawa o tatlo or apat na tripod. Kailangan mo ng cellphone holder. Yung cellphone holder mo, bili ka na lang ng ganitong cellphone holder na meron na siyang microphone holder sa taas. Kailangan mo din ng external microphone. This is Boya mic. Sa outdoor vlogging, importante rin meron kang microphone. Itong Boya mic because para marinig ka talaga, rinig na rinig ka ng mga viewers mo. Kasi kung gamit mo lang yung cellphone na microphone, hindi ka masyadong marinig. Lalo sa labas ka. After guys, papakita ko sa inyo paano siya i-set up. Ito mga to, i-link down ko below yung mga prices at mga shops sa Shopee kung saan ko siya nabili. And another cellphone adapter, kasi dalawa yung nabili kong cellphone adapter. Ito siya. And ganito. And kailangan nyo rin ng mga lenses, mga wide angle lenses or fish eye lenses. And kailangan nyo rin ng light, vlogging light. This is battery operated siya. Ayan, just in case nga gusto nyo mag-vlog sa labas at walang ilaw, at least meron kayong backup na ganito. So first, I'm gonna show you how to set up one first dito sa tripod. I'm gonna show you paano ko siya set up. So first, etong cellphone holder with mic holder. Ito yung gagamitin natin. Yan. So, yung cellphone mo, dito. Lagay mo yung cellphone mo. Lagay ka ng mic. For example, may ilaw naman, so hindi mo kailangan ng ilaw. Mic lang yung kailangan. So, kung iPhone yung gamit nyo guys, 7 Plus and above, kailangan nyo ng adapter. Yung ganito. Makakabili ka sa iCenter pero mahal, like 500 pesos. Ito, bili ko sa iCenter. Meron din sa Lazada, nasa 200 to 300 pesos. Doon ako bumili sa iCenter para sigurado ako nag-work talaga. Kasi kung doon naman sa Shopee or sa Lazada, hindi mo ma-sure if nag-work pa talaga sa phone mo. So to make sure, doon na ako bumili. So ayan, ikakabit mo lang yung mic mo dyan and then pwede ka na mag-vlog sa labas. Ang ganito. Okay lang to kung may ilaw tsaka hindi madilim. Okay ang ganitong setup. Now, let's say madilim. So kailangan mo ng ilaw. So kung kailangan mo ng ilaw, kunin mo si mic. Tapos, gamitin mo si ilaw. Yung ilaw mo, pwede mo lang siya i-slide dyan sa cellphone holder. Yung cellphone holder na to guys, meron ng mic holder. So, mas magandang bumili na kayo ng ganito. Nasa Lazada and Shopee to. Then, you can put your mic.
Pakita ko lang sa inyo, ipailaw ko siya. Yan. So, ito yung setup 1 na pwede nyo gawin sa outdoor vlogging. Let's say, ganitong cellphone bracket na nabili ko. Papakita ko sa inyo kung paano siya i-set up. Madali lang naman to guys, pero mas prefer ko yung first na setup. Ito yung first na nabili ko eh. So, slide yan siya dyan guys, para ma-adjust. So, let's say sa gitna. Tapos lagay natin si cellphone holder. Ayan, lagay natin si cellphone holder. So, ganito siya. So, lalagay natin yung cellphone first. Ayan ang cellphone mo. Kung gusto mo gumamit ng wide angle lens guys, kasi usually pag cellphone gamit mo, lalo na ang front cam, masyado siyang malapit sa face. So, lagay niyo lang si camera lens mo dyan sa lens. Like that. And then, lagay niyo si mic. And dito guys, pwede niyo ilagay. And then, ilagay niyo si ilaw niyo. Pwede niyo siyang ilagay. Pwede niyo siyang ilagay. Adjust niyo lang. Ganyan. And yung mic, pwede nyo siyang ilagay sa taas ng light. Make sure guys, ilalak nyo lang siya para hindi siya malaglag. Ayan. So, di ba mas maganda na ganitong setup kasi parang separated siya. Let's say, walang ilaw, so kailangan ng pa-ilaw ni Mayor. Ilaw na. Kailangan natin si Mayora. Ayan. So, ganyan na ang setup nyo. So, di ba guys, ang ganda ng ganitong setupan. Di ba? Para ka talagang vlogger na vlogger. So, next guys, ipapakita ko sa inyo yung setup, indoor setup. Like, sa mga gustong mag-start, mag-beauty vlogging, or yung mga sit-down vlogging. Papakita ko sa inyo kung anong ginagawa ko dito sa loob. So, sa indoor setup guys, sa kakailangan ninyo ay HDMI, iPhone to HDMI na connector, and yung mga pailaw, ring light, and a TV. So, ngayon, papakita ko sa inyo kung ano yung setup. So, apparently guys, ganito yung setup ko indoors. Like, pag nagme-makeup tutorial ako, or pag nagme-makeup ako, ganito yung setup niya. So, meron tayong iOS to HDMI na kailangan ng power source. So, kailangan siya naka-charge. And yung HDMI to TV. Na mayroong ganyan, so sinerch ko na siya. Kailangan lang siyang i-update para mag-cast siya sa screen. So, i-update ko na yan mamaya. So, apparently, ganyan siya guys. Kasi usually back camera yung ginagamit ko, hindi front. Kasi mas malinaw kasi yung back camera ng cellphone pag ginagamit mo. Ganun yung setup ko every time na nagme-makeup ako dito sa loob ng bahay. So, kailangan ko lang siyang i-update para mag-cast siya sa TV. Nagamit ko na siya before and walang problema. Nag-cast na siya and all. Kung gusto mo mag-makeup tutorials or mag-sit down, vlog, apparently kailangan mo ng mga light slides, yung mga ganito. Tsaka yung light ko guys is I have a small ring light at tsaka binakapan ko lang siya ng bulb na light para mas kitang-kita yung beauty ko. So yun na nga guys, yun yung example ng indoor and outdoor setup ng pag-vlog.
And kung meron kayong alam na setup na hindi ko pa alam o hindi ko pa na-discover, comment that down below. Basta yun yung mga na-research ko, so yun yung ginawa ko, yun yung sinet-up ko and all. So again, ang importante naman sa pag-vlog is more kang content. Kahit kung marami kang equipments dyan, kung pangit mo yung content mo, at kung wala kang supporters, wala din. I think that's all for this vlog. Thank you so much for watching, guys, and please don't forget to like, share, and subscribe. And also, i-follow mo na ako sa mga social media accounts ko. Facebook at Maria V, Twitter at Maria V, and Instagram at Maria V. At again, kung hindi pa na mag-subscribe ka na para bega na. So guys, see you in my next one. Bye!